ang pangatlong star player para kay Luka at Porzingis. Ang Mavs ngayon ay pang-5 sa Western Conference pero kailangan pa rin nila ng isang star player para makamit nila ang minipithing kampyonato. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang realistic option ng Mavericks para ma-upgrade nila ang kanilang roster at bakit napakahirap nitong gawin. Ang Mavs noon ay parang walang direksyon dahil sa ilang taong farewell tour para kay Dirk Nowitzki kahit na hindi pa siya handang magretiro at that time. Which is cool kasi everyone loves Dirk. Pero nagbago ang lahat 2 years ago noong draft night. Tinrade ng Mavs ang kanilang pick na si Trae Young para sa pick ng Atlanta na si Luka Doncic. At pagkatapos nilang makuha si Luka, ay nakuha naman nila si KP mula sa Knicks via trade. Ngayong taon ay pangatlo ang Mavs sa offense. At si Luka ay naglalaro na parang MVP at kinukumpara pa kay Lebron at Jordan. Pero hanggang kailan? Kung wala si Luka ay inconsistent ang laro ng Mavs. Si KP ay kayang pumuntos ng 32 points one night pero sa mga susunod na araw ay magiging masama ang kanyang laro. Si Tim Hardaway Jr. at si Dillon Wright ang players na kayang pumuntos ng 20 plus. Seth Curry, Dwight Powell, Justin Jackson, Maxie Kleber at Jalen Brunson ay napuntos ng at least 14 points a game. Ang pinupunto ko ay kung sino makakatulong kay Luka consistently night to night. At meron pang isang problema. Dahil Luka works so hard, nililimitahan ang minute niya especially sa 4th quarter. Dahil gusto ng Mavs coach, Rick Carlisle, na maging healthy si Luka sa oras na maglaro ito sa playoffs. So ano ang kailangan nila? Kailangan nila ng elite 3-point shooter or elite defender or backup point guard na makakalaro with Luka sa crunch time. Pwede ring center na mag-aalaw kay KP to play the floor exclusively. Rim protector na kaya mag-contribute offensively. Pero merong konting problema ang Mavs para makakuha ng players na kailangan nila. Number 1. Ang Mavs ay walang first round pick until 2025. Wala din silang expiring contracts at wala din silang gaanong young asset na magugustuhan ng ibang team. At dahil wala silang gaanong mai-offer, ang target nila dapat ay mga player na all-star caliber pero sa team na walang pupuntahan at players na may expiring contract. Ito ang mga player na sa tingin ko hindi kukuhanin ng Mavs. So, realistic trades here. Number 1, Bogdan Bogdanović ng Sacramento King. Dallas get Bogdan Bogdanović at Corey Joseph. Sacramento gets Justin Jackson, Seth Curry at Dillon Wright. Gagawin ito ng Dallas dahil si Bogdan Bogdanović ay efficient sa shooting, 43.8% from downtown on 6.8 attempts per game. At siya ay pwede ring maging playmaker pag si Luka ay hindi naglalaro. Trade number 2. Goran Dragic ng Miami Heat. Obviously, hindi magiging madali ito dahil siya ay importante sa Heat. At siya ay may potential na maging 6th man of the year. So Mavs needs to give up more. Dallas get Goran Dragic at Casey Okpala. Miami gets Courtney Lee, Jalen Brunson at Dillon Wright. Sa tingin ko ay mag-fit si Goran sa Dallas dahil may chemistry na sila ni Luka. Trade number 3. Steve Adams. Makakakuha ang OKC ng young players and go all in sa pag-rebuild ng team nila. Dallas gets Steven Adams, OKC gets Dwight Powell, Courtney Lee at Justin Jackson. Kukuhanin ng Dallas si Adams dahil sa rebounding interior defense. Ito ay isang issue ng Mavs this season. Si Porzingis ay hindi talaga kilala sa kanyang defense, plus si Steven Adams ay 26 years old pa lang. Ito ang mga trade na sa tingin ko ay realistic na mangyari sa Mavs para makapagdagdag sila ng quality third player na makakatulong kay Luka at KP.